works na independent, walang pwedeng puntahan. Ngayon, meron tayong nilagay na sistema para hinaing ang kanilang, para tingin ang kanilang mga hinaing at para dalhin ito sa mga opisinang kailangan dalhin. Kung dati, palagi nag-aaway ang SAMU at ang COA kung anong mga proyekto ang dapat gawin nito at ang gawin niya. Ngayon, sinusubukan natin mag-usap para wala nang overlapping sa mga proyekto. Kung dati, ang research and thesis grant, SOSE lang ang pwedeng makakuha. Ngayon, sinusubukan namin bigyan ng oportunidad ang lahat ng eskwelahan, ang lahat ng estudyante na makakuha ng benepisyong ito para magawa ang kanilang mga proyekto. Pero, mga kaibigan, mga kapwa ko administra, inaamin ko, marami pa tayong kailangang gawin. Meron tayong mga serbisyong binibigay sa ilang mga mag-aaral na hindi nakukuha ng ibang mga mag-aaral. Bakit natin hindi ito ibigay sa lahat kung pwede naman? Merong mga kaibigan at meron tayong mga kasamang organisasyon na pwede tayong maitrabaho upang makatulong hindi lamang sa pagporma ng ating mga estudyante, pero sa pagtulong sa mga komunidad sa labas ng Ateneo na tunay na nangangailangan ng ating mga tulong. Sabi nga ni Father Villarin, if Ateneo remains silent, others will hear the silence. But if Ateneo speaks, others will listen. Ito mga kaibigan, ang gusto ko rin tignan ninyo. Oo, nariniwala ako sa lahat ng sinabi ninyo. Kailangan natin ng sanggunian na kayang makinig sa mga estudyante at kayang makihalubilo sa mga estudyante dahil ang sanggunian, ang boses ninyo, ang boses ng mga estudyante. Bukod dito, kailangan nating malaman na ang sanggunian ay hindi perpekto. Ang sanggunian ay sinusubukang gumaling kada taon para maging mas epektibo at para maging mas malapit sa mga estudyante. Paano natin magagawa ito? Tignan natin ang ginagawa ng ibang mga student councils. Bakit ang Lasal kayang-kayang gumawa ng mga resolution kada linggo? Bakit sa Xavier University Cagayan, 90% ang satisfaction rate ng kanilang student council? Ayoko malaman ang satisfaction rate ng SAMU ngayon. Pero susubukan natin na gawin ang kanilang mga ginagawa at sabihin din sa kanila ang mga mabubuting bagay na ginagawa natin. At bilang panghuli, at sa tingin ko ito ay pinaka-importante. At ito ay naka-address sa inyong mga block reps. Hindi namin kayo pababayaan. Dahil alam namin na kayo ang pinaka-importanteng member ng sanggunian. At kayo ang aming mga kapwa katulong para tunay na makuha ang mga opinyon ng ating mga kapwa estudyante. Hindi ko ito magagawa ng mag-isa at kailangan ko ang tulong ninyo. Ako po si Gio Alejo, tumatakbo bilang inyong